Presyo ng birthday ni Kuya Noni. Uy, kalami. Kanin na lang. O ano na, Kuya Noni? Sarap. Uy. Talo-talo na to. Baka umahon na yun. Baka umahon. Ayun na. Saan na kutsara dito? Ito mga kutsara. Oh, Sarap. Ayan na, mami. grabe, kalami. Hindi ka na. Ito, ay, mababa pala yung taho. Isalo ka na sa amin. Ay, sige na mga doon. Kain ka na din. Kain. Saan isusawa natin dyan sa inihaw? Gagawan kita, ma'am, ng may toyo. May kalamansi, sili. may sili. Oo, yun, sige. Hindi po. Dito talaga dito. Gagawan kita doon sa mangkok. Ay, ito yung kay Mami, oh, tahong. Mami, tahong luto na. Wala tayong paglagyan nito, lang mangkok. Ayan, pwede dyan. Ayun na, alimango na yun. Nasaan yung alimango ni nanay? Doon ka, Nay. Bahala kayo. Pag high blood Ayan, bigyan mo kutsara si Nanay. Pag high blood yan. Pag high blood yan. Bahala kayo. Dito ka na magupo na yun. Dito ka na, oh. Oh, dito ka magupo. Sa bangko. Ay. Kaya pwedeng dali ng plato. Nagustuhan mo yung plato? Tahimik lang si Kenoni pag magsalita. Bira, oh. Kuha na ulam mo kung anong gusto mo. Alimango. Nay, ito kutsara mo, Nay. Nay, gamitin mo na to, Nay, kutsara, Nay. Upo ka dito nga, oh. O, Nay, kunin mo na to. Nabitbit mo na. O, dahan-dahan. Nabitbit mo na. Yan, gi. Ano mo yung alimango? Kutsara mo, kutsara mo, Ay, kutsara. sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Alimango ni nanay. Mamili, niwain mo yung ano. Ay, Ang laki pala ng pusit na yun. Huwag nang sabawan, mami. Ay, ayaw niya ng sabaw. Ayaw niya ng sabaw. Sige na, iano mo, ilapit mo sa iyo yung plato mo, Nay. Ilapit mo sa iyo at hindi ka makasubo ng maayos. Luto na, mami. Ito, inihaw. Ay, inihaw. Ano ba tawag nito? Luto na po. Uy, birthday boy. Birthday boy na. Dito na, bilis na. Kuha na, makigulo ka na. Ito yung tahong. May magkano yan? Ha? Babayaran mo. Libre lang to, wag kang magulo. Sige. Mahal ko ang high blood ko. Ang alin? Tahong na lang. May tahong daw. Ito, masarap to. Sa iyo yan baka marunong na yun. Kainin niya. Hirap naman marunong. Ay, Sige, hiwain. Ay, lato. Lato. Bigyan mo si Nuni Marlon yung iyong ano yan. Matigas yan. Magtig-isa na kaya kayo. Ay, baga. Dito mo sa puno ko na si hiwain mong hiwain, kuya. Siguro. Masalap. Si nanay kumakain na ng alimango. Ayan. Si nanay. Uy, kain ka kayo Ano ni. na gusto mo? Hiwain daw eh. Iwawain tapos niya ng ganon. Ano? Serving. Serving spoon? Mami, yung tahong mo. Wala itong kutsara. O, serving spoon. Serving spoon yan. Hawak mo kay Noni. O siya. Kumain ka na rin. Sige na, mother, kain lang po. Kain, ate. Hindi po. Sige po. Sana saluhan mo kami. Sige na po at maluto ako ng ano, maruya po. May maruya pa pala. Di ba yung matigas maruya? Kain tayo. Huwag mo nang ilisin lahat at pag hindi na ano, idalhin mo. Sayang yan, Marlon. Wala tayong matigas na kutsara para sa ano. Iyain mo yung mga viewers. Oh, Walang malaki. celebration natin to sa ano ni Kuya Noni. May yata din pinakatuloy. Nakatutok yan. Birthday sa akin. Kain po Happy tayo. birthday. Kain po tayo. Advance. Happy birthday advance kay Nona. Kay Nona. Ano ka na? Ay, nasaan ka na? Ay, bakit di ka nakain? May tahong, Nay. Gusto mo tahong, Nay? Do you like this? Nay, tahong? Oo, sinabawan. Gusto mo? Sarap na eh. Sarap. Sarap na eh. Yun, Noni, ano gusto mo? Ito, inihaw. Gulay Kahit daw. anong gulay. Yun, may kutsara. Luto naman baga? No?
naman. Ito naman. Ang sarap. Ng gulay. Kaem. Balon, gulay. Ano niya? Ang sarap Ayun na. nilang magluto ng ano, tahong. Ano mo? Ingay. Oh. Ako masama yan sa akin. High blood ako naman. Sinabi. Sarap. Sarap ng tahong. Nakain ka na yun ng tahong? Nakapon? Tap. Nahulog ang tap. Busog na diyan. Busog. Yan. Ay. Malaki kasi ito. May dahon at tanggalin natin yung dahon. Ito. Nas. Yan, bakit? Hindi kasi kasi. Baka naman yun ang mahulog. Hindi na bali mahulog yan. Tama na po, hindi ka na nakakakain. Hilin, kumain ka. Yan. Apoy ka pa, tapa. Makain dyan. Wala. Kain tayo, kain. Kami, kaya mong pagkaon, oh. Ako uling-uling na lagi. Kain ng isda. Sit. Sakit. Nay, opposite. Hindi ko kaya. Kaya malun, kaya ngat-ngatin yung pusit. Piso ako noon eh. Ay, marlon. Yan. Yan mo ako na yun. Ngat-ngatos. Ano ni? Kain. Ano ka ba? Sarap. Makunat yan. Hindi mo kaya, bigay mo kay Marlon. Ako hindi ko yan kayang kain. Ha? Yan yun na, ano mo, naharangan mo yung camera. Di makita yung subo natin. Dito ka. Dali. Para makita yung subo. Masarap po yan ang isda. Suiwa, no? Ang uri ko na yata. Oh. Kamay mo, men. Pampano. Ang dumi na. Hindi ka. Pampano. Okay. Sa'yo din. Tawag ka pa. Ako maitim na yung bunganga. Sarap. Masarap dito mga sa purong ano. Mango. Kitin mo na eh, mango. Diba? Pitag sugo ka sa kapapal na huwag natin kakay. Ang laka. Ayan. Ano yung ginagawa mo sa buhay mo? Luto ay. Luto. Alin ang lunod? Yun ni papak. Ano yun? Aliman. Ano yun? Ano yun? Wala man, matigas yan. Huwag kang alimango, papak ka. Masarap. Parang masarap yung isda. Namnamin mo. Baliktad mo kay Noni. Dali na. Masarap ang isda. Kay Noni ayaw umawak sa ulam. Hindi ko mabaliktad. Ako na po. Babaliktarin natin to. Hanggat mainit pa, oh. Kay Noni, oh. Hindi mo sinunod. Kay Noni, napakamahiyain mo. Nandito nga tayo para kumain, eh. Oh. Ako na. Tiyan mo si nanay, wala pakialam mo. Sip-sip ng alimango. Nawa si nanay. Nay, kanin ka pa, Nay? Nay. Ha? Bakit? Busog ka na?
Hindi ka pa kumakain eh. Hey, Kuya Marlon, yung ating lato ba tawag? Yung ating lato, oh. Ang yan. Ano po, for calcium lato. Kailan mo? Ayan, may uling ka na. Kita pa naman yung Ano yan, may uling? uling. Inuling. Inuling ang binti. Naku. Paano na yung pagbukas? Marlon. Nay. Na. Sarap na kain namin, guys, oh. Kain po. Seafoods. Wala yung ano natin nito, Jita. Ha? May na talaga. Nasaan yung takip dito? Po. Ako din yung muna itakpan eh. Po boy. Ubusin mo na. Ubus na ubus. Marlon. Thank you. Si nanay nito. Nainom yan ito? Nanay, gusto mong ko? Oh, inom yan si nanay ng ko. Ha? Oo daw. Mamaya. Mamaya pa. Mamaya daw, kakain pa daw siya. Serious mga kasama ko, guys. Oo. Hilin. Mga kagwaps. Tingnan mo mga itsura namin dito, oh. Para kayo magkatulong ni Marlon paghahakwat ng uling. May ano na nangyari sa'yo? Mag-uuling na tayo. Ala, ano na. Lumi. Parang parang basurira. Sa ano yan? Ano ba kinakain mo? Uling sa inihaw? Hindi ko kung saan ito galing. Ha? Hindi ko alam kung saan galing. Ayun si nanay, serious, binigyan ko na alimango. Nay, masarap kinakain mo? Ha? Ah, oo, ngayon lang si nanay nag-appreciate. Ayun lang, nagsalita ng oo. Dati walang lasa. Hindi, walang lasa. Ano Kuya Marlon, ano masasabi? Ano masabi niyo sa ating Alamang. pagkain? Ano nga? Lami. Masarap. Masarap. Lami. O si Kianuni, oh. Tayo mapunta. Kianuni, hindi mo yan mano sa kutsara. Kamayin mo yung alimango. Pero ano, Kain. Serious si Kianuni, iyaan mo siya dyan. Kain tayo, ha? Hindi pala ito maaalis. hanggang California yan. Madadala mo yan sa California. Ano ba ito? Ha, ganyan. Hindi malis. Malis man. Nay, kain pa, Nay. Ano pang gusto mo? Kuha ka. Ha? Dapat? Kain pa. Kuha. Kuha lang ng kuha, Nay. May itulak pa yan ni nanay. Ibigay ka na ito sa aso. Sana. Kain ka pa? Nani? May nagpapanday. Ito ang tunay na picnic. Nagpapanday sa ilalim. Nay, iba na yung lamisa mo? Ano mo si nanay, guys? Pwede ba ito kala? Mga kagwaps, nagpapanday. Pwede sa kanya. Opo, pwede po yan. Oy, nasan ang ano nito? Mr. O, yan. Nagpanday ng karpintero. Nagpanday na.
Nagparagpanday na si nanay, guys, oh. Malapit sa lupa. Mm. Yan. Sarap talaga ng ano namin ngayon ay buhay. Cook daw, cook. Cook daw, cook. Ika na. Ako'y ulingin na. Paborito niya. Bawal man ito kay Nuni. Bawal yan. Nuni, huwag ka magbibili ng cook. Nanay, huwag mong painumin si Nuni ng cook. Bawal. Bilan mo na lang ng ganito, oh. Ang sarap ng ano, sarap ng alimango. Ano kasi, buhay kasi, no? Manamis-tamis? Ay, ano, sarap hindi ako makain. Yung high blood ko ay mag-isad-isad. Mga panday itong mga kasama ko ngayon, ha? Yan, ni. Hindi ako makain ito. Shit. Bakit? Tigas? Hindi, nagkuha man siya kanina. Bakit si Marlon? Sarap na sarap. Eh, mayroon ka pa Marlon. Ulam mamaya. O, 10. Yan. Balutin mo sa plastic. Sayang naman yan. Pag di mo dinala. Ito akin. Wala namang kakain. Oo. Wala daw kakain, Marlon. Ano yun? Sarap dito kung may... Oh. Sino tinatawag nun? Sus Maria, so kanina pa yung mga batang ito. Wala na, mga agta na may tsura niyan. Tulog na. Tawag na ng mga magulang. Labas pa. Lalabas pa. Ayun lang natuloy. Ay, Diyos ko. Pagbalik ko, matutuloy ulit. Labas pa. Baka pag mag-alis na ako, Marlon, di mo man na lang kami, ako maalaala. Ah, Nuni. Maalala yung nanuni. Nanuni pa. Masatanang maalaala. Parati ka niyan isa-shoutout ni Kuya Nuni, Mi. Siya. Thank you, Mami Amy, sa pakain sa Bagasbas. Maiyak ako niya, Nuni. Maalaala ko. Ang kanto? Tapos ka na, Mi? Pinagat ako ng ano. Ano naman? Paborito ka talaga ng... Ay, sa'yo to Kuya Nuni. Ha? Ano, dalawa sa iyo, dalawa in-order ko. Sa iyo, ito dalawa. Ay, si Marlon. Ano Ay, kay Kuya Marlon na lang to. Ako, ako may tubig dito, ako Marlon. ay... Ikaw, di ka kasi pwede Kuya Nuni sa ko. Kaya yan ang sa iyo. Nuni, huwag ka mag-inom ng soft drink, ha? Kahit na ako nasa California, Nuni, padadala ko kayo. Huwag kayo mag-cook, ha? May cook naman si nanay. Di ka ba nagubutas ng ano? Ng kuan, juice? Ito mismo. Ha? Laya pa ako ng dagat. Si ano, si nanay, si Risa Alimango. Paborito talaga ni nanay Alimango, no? Buti na dala ka ni Marlo, nanay. Buti na, sumama ka nay. Kasama man po yan dito pag daming Bagasbas. Ah, Ay, di nakakalimutan ni nanay ang Bagasbas. Ano? Pagkain niya ng alimango. Una. Nakaidip ko pag alimango.
Kuya Marlon, bigyan mo pa si nanay, Kuya Marlon. Para ma-enjoy niya. Yan, nagkakay pa. Meron pa? Magaling si nanay maghimay sa alimango, no? In fairness, ano? Ayan, oh, magaling maghimay si nanay. Meron pa siya. Ha? Meron pa daw siya. Meron pa? Ilan ang edad nito? Pas ka na, uy, kinuni, ba't hindi mo naubos yung kanin? Ano po yan? Aray ko, busin mo at sayang, baga. Ano mo doon sa inihaw? 55 na ako, Marlon. Tapo, mag-iisang daan niyan. Masarap yung sasawan ko mamilin. Alam ang edad. Uy, sarap nga niyan eh. Kinakain ko yung sili. Bawal man kay Ate Helen yata. Paano mo madadala man yan? May silog ito. May plastic pa ba? Eh, sayang baga. Ayun, oh. Dali mo, Marlon. Ang dami pala nun. Ilang kilo ba yan binili mi? 1 kilo. Ha? Ba't ang dami? Ano, Marlon, ilan? Dalawa yata po, 1 kilo. Ang dami. Ewan ko. Grasya sa Diyos. Nadigay ako. Ang alam ko yung isa lang. Hindi, dinagdagan ng mama eh. Tumango naman ako. Dinagdagan. O, di na parami. Eh, ang bala ko naman, kung hindi maubos, madadala man nila. Sa bagay. Sabi ng mama eh, dagdagan ta po. Unay, lami. Sarap na sarap. Kain pa nay. Ay, alam mo, hindi pa ako nakakainom ng sa high blood. Ala, Nasa sasakyan. nandun po dala ngayon. Mainom po kayo. Mamaya pag ano na. Ha? Kasi Mamaya pag sakay na na. mga sariwa pati kinakain nyo ay. Hindi man ako nagkain ng alimango. Hindi po kayo nagkain? Yung ano? Yung isda lang sa kayo. Isda. At saka, okay lang yan. Isda naman pala. Ito talaga ang, anong isda ito? Masarap. Pampano. Pampano. Nga. Ayaw mo na? Lapu-lapu. Ang sarap ng susawan ko. Sili. Tad-tad ng sili. Oh, ano? Kamatis. Daming i-take home ni nanay ngayon na ulam. Mangingi si Marlon ng plastic ng Marlon. Sa nagluto. Papabalot yan, sayang yan. Ay, oo naman. May ulam pa yan ni Marlon mamaya. Sarap pati ito. Yan pusit na yan. Si Marlon lang naman ang gusto niyan eh. Kinagat ako ng Ito ano, itong inaano. Kanin. May kanin pa pala. O, Kuya Marlon. Kuya Marlon, busin kanin, sayang. Ako na. Kaya mo na yan sa kanila. Hindi na kaya. Kung kainin nila. Hanay? Hindi na kayang kumain. Ikaw na, kaya mo pa? Hindi. Hindi na rin? Busog na? Hindi makinain? Hindi na siya makinain. Pero nakailang alimango. Nakatatlong alimango ata si nanay. Baka ma-high yan, hindi man. Wala pati yata yung gamot sa high blood. Gusto ko pumunta doon sa island na yun, Kuya Marlon, na maputi ang buhangin, oh. Ayan, nakita mo yung Kuya Marlon? Saan ba yun? Yung maputi na buhangin, dalhin ko si Aljid dyan. Akwaw. Akwaw. Ano yung akwaw? Dalhin ko si Aljid dyan, magpahatid kami. Akwaw. Saan ba yun? Ano yan? Yung parang, isang island, tas maraming nakatira? Palibot ng dagat. Dong. Ano yung, na yan? Island na yan na puros puti ang buhangin. Ano pangalan dyan? Nakarating. Yun o, yung puting buhangin dyan, yun o. Baka gusto niya bata ng Ha? Puro. Mayroong nakatira dyan? Pero po, Pwede mag-swimming doon? hindi man po, basta po mga bangka. Magkano ang bayad sa bangka? Ha? May huli kang isda? Mahuli? Uy, ang cute ng isda mo dong. Kabila. Tingin daw. Maliliit lang. Ay, maliliit ang huli nila. Ate po, kung tao po lang, malalaki. Pagtaob. Ibas, ano? Aray ko. Magaling. Ha? Magaling maghuli.
nga lang. Sabi Tem, nakadakot, Tem. Ano yan? Ay, si Mami, pahinawin mo. Umihinaw, mi. Kinuhanan ka ng tubig sa kuan. napapasunod na nga ako kanina. Kaya ka po. Ha? Oo, Bisayang dako. Ikaw, Bisaya. Ako Bisayang dako, ikaw Bisayang gamay. Bisaya ka? Kay unsa man ay manggikaon karon. Cecilia. Ay, naintindihan niya. Hindi talagang Bisaya. Ka sa Bisaya, dong. Ka sa Bisaya. O baka gusto ng kupay. Anong tango? Imong mama, taga sa Bisaya? Taga saan? Mandapit. Painumin mo Sa ng coke. Bisaya po. Kaya nga, Bisaya, Mindanao. Ako taga Osamis ko. Shout out sa mga... Uy, kain. Ay, inom ka daw. Soft drinks. Dali na. Niyaya ka ni Mami. O, kain. Kaon. Bigyan mo ng coke na yun. Kuang kaon, makain. O, lagi. Kaon, o. Ha? Po, alam ko po. Ay, yung Bakit? coke na lang. Nagkain mo na po ako. Ay, yung coke na lang. Kaon na, dali na. Cook. Yung coke. Sobra na po ako sa cook. Sobra na daw siya sa cook. Okay, thank you. Aba, very good ka, ha? Very good ka, Sobra. bata. Sobra na daw siya sa cook. Tama Tama pa, may madating pang ano, bangka. Nagdagat. Mga ganyan po, pagpilituhan po yan. Kuya Melon, pitpitan mo daw Anong ako. huli niyan? Asan na yung mga galamay? Dito. O, ito, pitpitin mo ko. Ano yan buo na yan? Mato? Ito, o. Ano yan? Galamay po. Hindi yan. Alimango po. Alimang. Oy, dali na lang nila. Mm. Yan. Yan. Uy, sarap. Oo, sarap. Oh. Uy, may huli kayo? Ang swimming lang yan siya. Ha? Ako, kapaon. Bisaya din naman. Buti marunong ka magbisaya. Ilang taon ka na? Ay, kasing edad ni Aljid. Sa edad ni Aljid. Oo. Laki lang ni Aljid. Malaking bulas yun si Aljid. Matangkad yun. Taba pa. Bunjing pati. Nagpayat na, mi. Nagjita. Nagpiyat na. Oo, nag-send sa akin kanina ng picture. Kaya ka daw siya. Kaya Marlo, nakikita mo yung kamay ko pahingi. Oh, Ako na. kunin mo na. Pag kayo na. Ang tawag si nanay sa akin, no? Nay, masama ka ulit dito? Sa Bagasbas? Pagbalik ko na sama ka ulit. Masama ka ulit? Ay! Ayan. Siya, no? Si Ma'am si Salain dito. Ano tayo? Mapiknik. Pagdating. Sila Ma'am Sara Badit, ano? Yung mga malalapit lang dito sa Batangas ba sila Ma'am Asuncinon? Pipick upin ko yun pag madala yung sasakyan. Ay, hindi daw pwede. Kasi sinasama daw siya nung nakano ko na yun eh. Mm. Mabait yun. Nakausap niya na po. Kami din. Oh. Hindi daw siya pwede dahil yung kapatid niya, Mm. puras ng isasama siya. Isasama. Saan po? Sa abroad? Hindi. Doon sa Ah. kanilang lugar, sa Buro. Pagkatapos na. Siguro by next year. Dapat bago ka umuwi, mi. Oo, sana. Papupuntahin natin dito. Yung mga taga dito lang na mga rich team natin na ano. Pwede na. Kuya Malun, masisira yung porcelain ko ng ngipin. Papit-pit. Uy, sayang baga. Pwede na. Hala, baka masira ang kutsara. Hindi yan. Baka masira. Ang sarap talaga. Grabe ang tamis. Kain tayo, guys. Sa'yo yan. Bigay mo yung juice. Ikaw, Marlo, ng juice. Yan yan. Usog na. Ha? Inumin ko yan. Hindi pa ako nainom. Huwag kayo mag-iinom ng coke. Soft drinks lang. Manik na ito. Ano, ang taba mo? Paborito ko. Ganda ng katawan ni Nuni. Aalis man lang ako. Bumawi na, mi. Katawan ng Bumawi na. bawi na. Sabi nga yung viewers, gumanda daw ng katawan na Kuya Nuni ngayon, hindi na daw payat. Ay, alaga ka mo yan ng kanyang... Yung shoutout sa mga Bisaya, paborito na to ni, di ba? Alaga ka mo yan ng kanyang sponsor habang narito. Mm. Lalo ni Noni at ni Marlon. Ba, yun, sarap. Si nanay pa. Si nanay plus nanay. Na
inaakit namin. Ngayon lang yan nakasama si nanay. Oh. Lumayan mo si nanay. Ayun ni nanay. Naiyak naman si nanay eh. Nanay? Sa iyo na lang daw. Sa iyo na lang daw. Love din ako ni nanay ay. No, kain ay. Ha? Ganyan din yan, oh. Mm. Yun yung hiniwa na. Kay Marlon yan nanay, hayaan mo na yan. Baka mahulog pa. Dadali natin yan. Sa iyo daw yan, Marlon, sa iyo. Kay Marlon yan nanay. Yan ang inorder niya. Pusit na malaki. Nakakain mo yan Marlon. Octopus. Tibay ng ngipin mo. Octopus po yan. Ni Marlon. Tapos sinihalo mo sa gulay. Dapat, Nubusan mo na si Kuya Nuni. Ako Nuni, magpitpit ka din. Nuni. dapat Marlon, Gusto mo? sinihalo mo sa gulay. Magpitpit ka din, oh. Pero Marlon, pag yata ay na tagalang niluto, matigas. Ano? Kailangan ano lang. Parang bigulat lang ang pagkaluto niya. Tinatayang tatlo. Kaya alam nila pagluto dito, ano? Iinitin ko na lang yan mamaya sa baga. Kasi Ang alin? katagalan yan sa apoy, matigas. Nga, siya. Kung doon tayo Tubig. nagkain, Ito may tubig dito. ano, Para di Ano? nagugutom. Bakit? Kakain mo ng gugutom ka. Bukas ng kamay, madam. Wala, di na lang tayo. Grabe, sana all si ate makakabalik kami dito. Yamot ya pagka daw nating yung isa kong sponsor. Dito ko din dadalhin sa iyo ha. Mio, May padating pa. sabon daw mi. Sabon na maliit na tops. Tops lang yan, ma'am. May padating kapag Ay, salamat. At malansa yung kamay ko talaga. galing ibang bansa din. Dito kami magpipiknik ulit. Mga lola yan. Lola. Ha? Ba mo, mababasa. Kain ka na. Ay, salamat at nagdulas. Kukunti yun na ng Maragkot lang. kanin. Ragkot. Thank you. Opo. Tinitiis na lang sana. May uling pa ako dito, nalis na lang. Oh. Asan na yung uling mo, mi? Nawala na? Nawala na lang. Nawala na. Oo, dadalahin yan. Sa inyo po yan lahat, Nay. Sabi na, dadalhin natin ito. Dalahin ko yan. Aagawan ka ni Ma'am Helen. Yan, tira na yan. Oo, makain yung lagay. Nay, Iwan lang ikaw dyan. aagawan ka ni Ma'am Helen. Ah. Dito ka lang yun. Yan ha. Kuha si mama mo ng lagay. Pati ako agaw ko. Hati tayo, payag. Hindi sa akin ito. Ganyan. Hati. May-ari. Sa may-ari. Sabay-ari. Yung may-ari. Nakakatuwa si nanay. Oh. Alin lang sa iyo. Tika. May mareg. Papasko raw si ano, si Ate Amy. Ang cute. Hindi ka lang dyan eh. Madating si mama. Gusto mo nang ng coke? Ayaw niya ng Coke. Bakit naman ng mama niya? Ang bait naman ng babae na yun. Ayaw ko na. Nagugas na ako. Service deluxe ang gawa sa atin. Kaya nga eh. Ito pa ba ang ano natin sa kuan? Di natin mabibili ito sa SM at wala ito sa SM. Mamilin tagay. Hindi nga, dito ninyo naisipan ni Marlon. Di ba balak natin sa SM Marlon? Yeah, maganda SM ngayon. Sabi ko ay ano, Kaya Marlon baga nagsabi bagas boss. doon natin isama si mami at si mama is pa doon. Oh, di ba? Kinakain na natin dati. Naala, matagal na yun. Wala yung tipit dun sa bunganga ko. Yang lato, madam. Oo, sama din yan. Sige, ma'am. Hindi daw lato. Ay, asan yung kutsara ng lato? Yan, madam, sa ano, yung may kutsara mo. waiter. Oo. Lagyan mo natin. Lato. Makakain man. Hindi ka pa nakain ito kaya Marlon? May iba na lasa niya kasi may ano ng pusit. Tama na yan. Tama lang siya. Ano ba ito? Di madagkot Tama to. na Yan. Pero masarap Siya po. sana siya kung nakahiwalay sa ano. Oo nga. Para naluntay kasi siya agad mag Oo, pag may suka. Chi, okay Pero lang. pag nakaano siya, nakaseparate, opo, mas masarap. Sarap nga ng kainan namin. Hanggang ngayon kumakain pa. Ayaw pa magpapigil. Ayaw pa magpapigil si Marlon. Ang daming ano, sa ito. Pero sa akin na lang daw itong kanuot. Nay, paano yung daming may-ari ng kanuos, Nay? Nanay, binigay na daw pala sa akin ito. Nay, kanino ba talaga yung kanuos, Nay? Kanino ba talaga ito, Nay? Sa kanya. Ah, sa kanya. Parang sa akin to. Sa akin. Oy! Kay mother Nandito daw. pa yata. Oh.
kay, Ay, isda sa kanya na daw yan ay. Sila, akin na lang ito. Ito po. Saan? May lamang pa kayo. Dagay na ni. Tatanggalin ko ito malaking ito. Ang pangit ang ngipin ko. Lagay mo na lang. Saan? Para baka ihalo nila sa gulay. Wala na. Puti na ulit. Eh, mahirap man baka matinik pa si ano. Oy, iyo din, meron. Ngingiti-ngiti ka. Oh, ayun oh. May toothbrush ako dun, madam. Ay, hindi na po. Meron pa ako toothbrush sa sasakyan ko. Kompleto yun. May sabon, may toothbrush, may towel, may basta lahat. Isang bag yun nandun sa likuran. Pwede ba rin? Kay Marlon pala yan. Ikaw talaga. Ay, busog. Ito na, lalagay ko. Ay, paano sa akin ito? Ay, kay mother mo daw yung... Nay, wala na, kinuha. Hindi na, lagay na lang. Iwan na daw. Ay, may alimango pa. Extra si ate sa aking, sa aking vlog. So, yun guys, kung mapanood nyo po yung aking video na to sa Bagasbas, kung saan po kami bumili ng ulam. Sa baba nun, may punong mga maliliit ito. Talisay tree. So, nakatulong, no? Dahil malilim, hindi kami nainitan habang kumakain. Siya ang cook. Siya masarap magluto, especially sa ihaw. Sarap siya magluto. Yung tahong ang sarap. Ay, kulang bibiyat ang plastic ng tahong ko pala. Naubos na. Sarap ng tahong. Hindi ko na nga po siya dinamihan ng sabaw kaya sabi ko, sayang hindi masyadong masarap pag maraming sabaw. Ang galing mo pala, te, magluto. O, tama lang po. Hindi po, magaling po talaga kayo magluto ay. Ubus baga, ayun oh. Na ano yung diet namin ni Kuya Noni, Nasira. Nasira yung diet ni Kuya Noni. Buto mo ay dahil po. Buto! Extra pa si Buto. Ay, subscribe mo ako, te, ha? Opo, Ay, di pa ata alam ni ate yung aking Yan channel. po yung Ritz Vlogger. Aguy! Uy, Alam pala this. Lagi Naku. man kayo dyan. Hindi mo Opo, yung doon pa yung siya napanood sa kabila. Tapos ako naman, madam, noon, katulong po baga ako dito sa matabang babae, tindera niya ako. Ay, nabibilan ko yung... Pag-akyat namin, bayaran. Nay, busog! Busog! Busog ka! Masarap man. Kinain natin. Oh, masarap. Praise God! Ngayon lang nasarapan si nanay. Yehey! Dati-dati yan, walang lasa. Oo, diyan. Bawat ano yan, tatanungin na, anong lasa? Walang lasa. Ay ngayon ay, masarap. Nasasarapan na si nanay sa pagkain. Naisahan yung pagkain na, nasarapan. Ang daming bring house ni Kuya Marlon. Dami mong bring house. Sa iyo yan lahat. Ang uling yan. Yung dagta ng pusit. Baby, babalik ka na lang kasi na, kumasama ka na sa akin. Oo, Ayan kuya, may sabon po dyan. dito ka lang. Dito lang, antayin ka ni Mami. Kumasama ka na sa akin. Bunso mo ito? Opo. Kaya na, ilan taon anak mo? Ano po, apat? Apat na taon yan? Hindi po, apat na ang anak ko. Apat? Ako siya, apat na rin niya, apat na taon na yan. Ay, apat na taon na yan siya? Opo, ang panganay ko po ay grade 7 yan. Ganda ng baby mo, oh. Ang ganda daw. Nga, ang ganda, ang cute. Bibi, baka may sasakyan. Ganda mo yung babae. Oh, maganda si ate. Artistahin naman ang mama. Oh, hugas ka na, hugas. Hindi pa yan hindi pa yan nag-aayos. Pag nag-ayos pa yun, sobra-sobra. Hindi ako Sa'yo, nag-aayos. panginaw. Ganito na nga. Mi, nag-fold ang imong paa ng upuan, baka masimplang ka. Oh, ayan oh, tingnan nyo po. Bigat ko talaga. Hindi po, bumaon po. Bumaon. Akala ko nalupit. Nayhugas ka, Nay? Maghugas ka? Sige, Nanay, hugas, Nanay. Bugas na. Ano Marlon, kumusta? Success. Okay? Ano masasabi mo, Kuya Marlon, sa inyong napaka-generous na si... Pati ano mo na lang, pag-akyat namin. Kuya Marlon, Dire-diretso na kami live. ano masasabi mo? Thank you po. Uy, Sabi ko, paki-ayos na, dire-diretso na. Mami, makinig ka kay Marlon. Maraming salamat. Bali, wala lang. Thank you. Ano ninyo?
Noni, salamat din. Si Kianuni tahimik na si Kianuni. Oh, ano na, ano? Ano masasabi mo kay Mami Amy? Siyempre, may ka. Ano? Ang ganda. Ano pa? Yun lang. Uy! Ano pa? Na! Maya na naman to. Dali na. Huwag ka na maya. Ha? Kakahiya. Nakakahiya. Bakit? Magpapasalamat ka lang, mahiya ka. Ikaw talaga, oo. Pinagan ka lang putaktik at magaya na naman bilay. Si nanay? Nasugod na yata yan sa gubatan. Kinakarati ako dito. Kinakarati nga ako pag-gabi. Sagad din ang putaktik. Lamok yan. Si nanay, namula yung ano nito, nanay dito sa mukha. Maga konti. Makati, nay? Saan ka kinagat, nay? Baka nag-ano ka ng tabi ng pagkain mo sa higaan. Lamok. Mamilin, kanino yan? Wala nang may-ari? Ang cook? Wala na? Ano, Noni? Kumusta? Saan na naman ang ruta natin, Noni? Sunod. Uy, saan daw ruta? Puro na lang yan. Ano Yung naman? pag-birthday mo. Sinagtala. Wala na yun. Wala na yan. Yun na yung sa may, sunod na yun yung San Antonio na. Pampuro. San Antonio. Sa Mampuro. Ba yung matungdon? Sa una-unahan ng San Antonio. Ayun ang ano, yung... Wala na yun. Sinagtala yun. Yung may sirang tulay. Yun. Yun yung San Antonio. Dapat makasama natin. Paano natin may sakay, ano yung sasakyan dun, maitawid kung sira ang tulay? Sa malapit na tayo. Saan, Kulgati? Hindi. Ano yun? Dito pa yata si San Ma'am Antonio. Yung Badit. niliguan natin ay Ay, ang saya. Ay, oo, masaya yan. Kaya Si Ma'am Badit. sama-sama lahat. Ma'am Sara, shout out. Oh, pinagpaplanuhan na namin ni Kianuni sa ng, outing. Kaya gusto ko rin naman makita si Ma'am Badit. Siyempre, Rich Team Evergreen, shout out kay Kuya Bal sa lahat na Kalinga partners, Kalinga viewers. Ayan, ang sarap talaga ng ano namin ngayon dito. Picture ng linggo na tinigap. Ma'am Dina. Ma'am Dina, kaway-kaway. Ay, Ason. Si Ma'am Ason. Mami mo to. Si Ma'am Sisaline Kaliwanagan, thank you so much. Kay Ma'am Amuse Musical. Kay Pipadilla, shout out kay Ma'am Jean Official TV. Kay si Ma'am Sara Badit si Bridget. Yun, shout out. Ma'am Bridget, shout out ka ni Kuya Marlon. Amitaw Vlogs. Guys, tingnan nyo yung guys ha. Kung gaano ka swerte na palilim kami sa mga maliliit na na to. Ano tawag nitong? Anong tawag na puno na ito? Talisay. So, ayan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na puno. Nakasilong kami. So, ayan yung view. Siyempre guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano kaganda ng aming naliliman. At nabusog-lusog kami kasi kahit na hindi lamesa yung aming patungan, success naman. At siyempre kay Mami Amy, thank you so much sa pag-share ng blessing sa magkapatid. At kay nanay, moment po talaga nila ngayon guys na nailabas, lalo na kay Nanay Maring, nailabas namin. So yun yung view. Nandito lang kami malapit sa sa daanan, sa kalsada. God bless everyone. Kay Ma'am Lia Manalo, Ate Bing Vlogs, shout out kay Lily Hubilya, kay Alan Katamura. Sino pa? Sino mag-shoutout ka? Kay Ason. Lisatan. Sino pa mamili? Si mamili ng mga nakakaalam na ipang shoutout sa out ay. Ano? Kay Ason. Ayan. Sino pa? Si Lily Hobelia. Ayun, si Ma'am Lily. Sino pa? Natin dito. Kay Ma'am Lisa Tan. Sino pa mamilin? Ma'am Dina. Ayun, si Ma'am Dina. Ma'am Cheers. Si Tita Rose from abroad. Si Ma'am Dina Witty. Ay, si Ma'am Miss White from Japan. Oh, shout out din po. Oh, si Emily Enriquez. Sino pa? Si Ma'am Bibing. Oo, naku, nakakalimutan natin parati si Ma'am Bibing. Sino pa? Oh, si Ma'am Alice Reyes.
Nagpa-opera siya ano. So grabe yung mga rich team Evergreen guys. Gusto nilang umuwi dito sa Pinas, kaya lang nagkakaroon sila ng mga ano sa sarili. So siguro by next year no, magpang-abot ang mga rich team Evergreen natin international. So magkikita-kita tayo soon. God bless everyone. Shout out sa lahat ha, sa hindi pa po nakasubscribe sa aking munting channel. Rich Vlog ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe. God bless everyone. See you my next vlog. Bye bye guys. Them